guys, may ano, may entrance dyan na 5,000 pesos. Dito lang 5,000 won. Oh yeah, start na mag-hiking sa mga bamboo. Ay, mga bamboo na mga guys. Oh, no? Ang sarap dito mga ka-YouTubers. Sarap dito pag makapunta kayo ng Busan. At ako'y babalik mga guys at magbibideo muna ako mga guys ha. Sabi ko. Mga supporters dyan, wash out yung lahat dyan. Wash out mga supporters dyan. Maganda yung wow, what's up mga ka-tubers? Ito na ito mga ka-tubers. So tingnan nyo mga ka-tubers yung ano ko. Ganda ng mga ka-tubers ha. Medyo pagod kapag aakyat dito. Pero pag dating mo na dito mga ka-tubers, grabe ang ganda. Totoo. Sinong gustong mag-travel sa dito sa lugar na pinuntahan namin? Sa Busan pala to mga ka-tubers. Sa Busan. Kaya ito tinatawag na ano to? Ahupsan bamboo dito. Tingnan mga ka-tubers, ang ganda mga ka-tubers. Mag-picture muna kami. So, let's go! Oh yeah! Tapos ng pasyal-pasyal, diba? Pauwi na mga ka-tubers, pauwi. Oh, tapos na kami nagpasyal. So, pauwi na. Sa Lunes, bakbaka na naman. Sulit siya, sulit. Sulit ang Busan. Oh, sulit ang Busan. Hi guys, welcome to my vlog. Hi vlog. Sulit ang Busan bay, sulit bay. Kahit malayo, pagod, mainit bay, okay kayo. Okay kayo bay. So, maglakad-lakad na kami para mag-antay ng bus. Papunta na naman ulit sa Busan Station mga ka-YouTubers. So, keep on watching again. So, let's go. Nakarating natin. Layo ng biyahe namin. 5 hours. Putik. Alas 11 na tayo, alas 11. Tigil ako sa